So, pipirmahan ni Boss Reed ang ating Reed for Speed helmet. Uy, ayan. Nice. Salamat, boss. Alright. Guys, please follow and subscribe mo sa Kabalan. Ayan. Supportan din natin siya. Ayan. So, Gianna Motovlog. Hello. Ayan. Tsaka meron din ako isang request. Meron akong wish na Ano? Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. What's up mga kabalen? So ang lakad natin ngayon ay sa San Fernando, Pampanga, sa SM. At mayroon tayong event na pupuntahan. Ayan. So isa itong gathering ng mga riders, kasi may mga pupuntang bigating motovloggers ngayon doon. So kaya medyo excited tayo dahil for the first time mamimit natin sila. Ayan. Uy, wala na pala tayong gas. Actually dapat papagas ako dun sa Shell dun sa kanina, kaya lang naalala ko wala pala akong cash, hindi ako nakapag withdraw. So dito na lang tayo papagas sa may PTT malapit sa exit ng Dao. Kinagandahan kasi dito, kahit wala kang cash, basta may GCash ka, tumatanggap sila ng GCash payment. Ayan. So ayan, sa mga walang dalang cash at biglang nangailangan magpa-karga ng gasolina, eto, pwede itong PTT gas station dito malapit sa exit ng Dao toll gate. Ayan, pwedeng GCash dito. Eto na, medyo mataas din ang gas nila, pero at least pwede magbayad ng GCash, hindi natin kailangan mag-withdraw. So pagdating na lang mamaya sa SM Pampanga, doon na lang siguro tayo mag-withdraw ng ating pangkain at panggala. At syempre bababa tayo dahil protocol yan. Kailangan naka-unmount ka sa iyong motorcycle pag nagpapagas. Bossing, pwede magbayad ng GCash, no? Oh, sige, sabi ko na sa inyo pwede magbayad ng GCash 400 ba? 95 octane. 400. Yan, at least makakapunta na tayo, tsaka makakauwi na tayo sa ating destinasyon. Hintayin natin ngayon yung parang laminated na papel nila. Nandun yung QR code. At syempre nakalimutan na naman natin mag gloves, kaya mag gloves tayo ngayon ulit. Ayun, good morning po. So scan natin yung kanilang QR code. Yun, no, nag-scan, no. Boss, 200 GCash, 200 akong cash na. Okay, sent na. Okay.
magka-cash tayo ng 200. Yun. Salamat po. Okay. Sir, ilang kayo dyan? Ilang kayo nandyan? Dalawa lang kayo? O yun, pati yung nasa cashier? O ikaw din yung nasa cashier? Ay, ikaw din yung nasa cashier. Bigyan ko yun ng sticker, sir, ha? Salamat, sir. O, shoutout ka muna. Baka may... Shoutout na lang sa mga tropang kabalin. Ayan, okay. So, Moto Kabalen, Moto Vlog. Ayan. Ayan, sir. O, yung si sir, pakibigyan na lang din sa kanya. Thank you po. Okay, maraming salamat, sir. Ayan, let's go. Nakastand pa pala ako. Isa sa mga safety features ng Dominar, no, pagka nakastand ka, hindi mo pwedeng i-cambio dahil mamamatay yung makina. Parang kill switch siya doon. So, ayan. Very good feature. Ayan, di ba? Napaka-convenient, oh. Ito lang ang sa pagkakaalam ko, ito lang yung gasolinahan na alam ko na tumatanggap ng GCash. Kaya kahit ayan, katulad nun, ang pera ko sa wallet $200 lang at yung remaining pinambayad ko GCash. So ayan, napaka convenient. Okay, so NLEX na tayo. Uy, parang bukas yung box ko, ah. Wait lang, parang bukas yung box ko. Uy, bukas nga. Muntik na. Buti na lang at naramdaman ko agad. Sana basahin ang ating RFID. Yun, no? At wala na rin tayong load, 138. Hey, buhay. Kaya ang kailangan natin magsumikap, magsipag at gumawa pa ng maraming content. So, very excited ako ngayong araw dahil ang pupuntahan natin sa SM Pampanga ay isang event ng Extreme One product at syempre binitbit nila, kasama nila ang mga ilan sa mga bigating motovloggers ngayon sa panahon natin. So nandoon si Step 5, nandun si Moto16, nandun si Yana, nandun si Idol Moto at syempre ang idol ng lahat at ang number one na dahilan kung bakit ako rin ay nagmo-motovlog ngayon, walang iba kundi si Idol Boss Reed for Speed. Boom boom. Nice. Yan, so sana ma-meet natin sila ng personal at makapagpa-picture, makapagpa-shoutout at makahingi siyempre ng sticker din nila. At isa din sa mga purpose ko kaya gusto ko silang makita doon syempre si Boss Reed dahil nakabili tayo nung kanyang limited edition na helmet ng Geely. So gusto ko sanang papirmahan sa kanya para 'di ba? Sa kanya naman 'yun that helmet is made for him. Own design niya 'yon. Kaya syempre kung may pirma yun ni Boss Reed, di mas ano siya, di ba? Mas authentic, mas may value. Ayan. So, yan. Excited na ako. Okay, so approaching San Fernando exit. At malapit na tayo sa SM. Dahil paglabas mo nito, kakaliwa ka lang and yun, malapit na. Sa amphitheater yata gagawin yung event sa may yung maraming rides, tapos yung tawag doon, may Ferris wheel na malaki. Sky Ranch, yes, Sky Ranch nga pala yung tawag. Yun, sa may bandang Sky Ranch yung amphitheater nila.
Basahin mo ang RFID. Sige na. Ayun. Ayan, hindi na mo. Balance 74. Grabe, kawawa naman tayo. Pupunta tayo sa isang event na lalahukan ng napakaraming tao at ang pera natin ay sakto lang panggas, sakto lang pangkain. Well, siguro lahat naman tayo may pangarap, kaya kayod lang. Kahit sakto, basta importante hindi nagkukulang, walang mga utang. Kaya yun lang, importante nakakaraos tayo sa awat tulong ng Panginoon. Hindi naman tayo talaga nagkakasakit ng grabe, ng malala. Hindi naman tayo nagugutom, hindi rin tayo nagkukulang sa anumang bagay. Maaaring madalas sakto, at kung may sosobra man madalang, pero importante yun nga, yung sapat, yung pangangailangan mo na binibigay ng Diyos sa atin. Yan. Nice. Ito na, SM Pampanga. Saan kaya ang entrance dito papuntang likod? Hindi ako madalas magpunta dito although taga dito lang din ako, Pampanga lang. Pero syempre, bandang Mabalacat area ako Yan, SM City, Pampanga. Anyway, magtatanong-tanong na lang siguro tayo sa mga guards. Daan tayo dito sa entrance, main entrance, gate 2. Or ewan kung main entrance to, basta gate 2 entrance. Boss, papuntang amphitheater. Dito sa kaliwa, no? Tapos iikot ng ganun, no? Doon din yung event ng, ano, di ba? Extreme One. Sige, nandyan na ba sila? Sige, salamat. Yun, nandyan na daw sila. Sana wala pang masyadong tao, no? Para hindi masyadong crowded, tsaka siksikan. At syempre kung konti lang yung tao, mas madali nating ma-approach yung mga ano natin, mga idol na motovloggers. Ito na yung Sky Ranch sa likod. Kitang-kita nyo naman yung malaking Ferris wheel na yan. Ayan. Trademark yan ng Sky Ranch. Kahit saan ka magpuntang Sky Ranch, mayroong malaking Ferris wheel. Tanong tayo sa guard kung saan banda yung event. Bossing, saan po yung event ng Extreme One? Yung event ng Extreme One po. Sa amphitheater? Pwede po pumasok dyan? Ay, sige po, salamat. Masilong yung para hindi mainit. Pwede po doon. Yung silong, medyo silong. Pero kasamaan mo sila doon? Hindi naman po. Manonood din. Pero vlogger din po ako. Kayo siguro si... Diba? Hindi, wala po. Pipitsugin pa lang po. Pipitsugin pa lang. Sir, igilid ko na lang Sige sir. Kabambangan ka sir. O sir, dinanda ka ng sticker. Moto Kabalen, motovlog. Siyempre, suporta. Sige sir, yung plastic waste, plastic waste, kinagilid. Awa. Okay. Salamat sir. Ayun, so dahil Kapampangan vlogger tayo, natuwa si kuya. So dito daw tayo sa may damuhan.
papasok tayo dito at hanap tayo ng ng medyo lilim na mapagpaparkingan. Uy, dito na lang siguro sa taas dito. Yan, di ba? So, nakalilim tayo sa may puno. Ayos. Hanap tayo ng pangkalso. Eto. Yeah. Dahil medyo mabigat din si Dominar at lupa itong pinagpaparkin natin. Lagyan natin siya ng kalso. Baka lumubog, patumba. Wala na. Hindi mo na maibabalik. Yun, no? Okay, ayos. At ito nga pala, gusto ko nga palang ipakita sa inyo yung helmet na papapirma natin kay Boss Reed. So, tanggal lang tayo ng gloves natin. So, ito yung helmet niya, yung Reed for Speed na helmet. Ayan, ayun, no? Diba? Bagong-bago pa, brand new. Meron pa siya talagang sticker. Ito. So papapirma natin yan kay Boss Reed. Sana pirmahan niya. So eto, siguro banda dito. Dito yung Reed na pirma niyang ganun. Nice. Okay, so dito ka muna. Tignan muna natin kung nandyan na sila. Pwede na magpa-picture. Balikan na lang natin to para hindi natin bit-bit. Okay, so see you sa loob. Right, so pipirmahan ni Boss Reed ang ating Reed for Speed helmet. Uy, ayan, nice. Salamat, boss. Alright. Subscribe sa Moto Kabalen. Support Kabalen. Moto Kabalen. Ayan, Boss Reed in the house. Alright. Guys, please follow and subscribe Moto Kabalen. Ayan. Supportan din natin siya. Ayan, so Gianna Motovlog. Hello. Ayan. Tsaka meron din ako isang request. Meron akong wish na Ano? Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ano? isang pangarap ko, mabigyan kita ng sticker ko. Siyempre, di ba? Moto Kabalen, bibigyan ng sticker si Yana mismo. Ayan. Di ba? Oh. Ako rin, magbibigay siya. Ay, siyempre, tatanggapin natin yan. Ayan. Ayan, salamat. Alright, so eto, nandito pa kami ngayon sa event ni Cookie Motovlog at
nakapagpa-shout out na kami o nakapagpa-picture na kami kay Boss Reed saka kay Yana Motovlog. Ayan. So, yan nga, inaantay pa namin sila Idol Moto, sila Step 5, saka si Moto 16. Ayan. So, pagkatapos natin na-meet sila, pwede na tayong bumati. Alright, mamaya naman. Sige sir, ingat po. Si Yana, mag-goodbye tayo. Alright, so eto, pauwi na tayo at medyo ginabi na tayo, no? Hindi pa dumadating sila Idol Moto, sila Step 5. Kaya masyado nang late, so kaya uwi na tayo. Siguro next time na lang pag may pagkakataon. Ay, hello Yana, bye-bye. Oo, hindi ko na sila. Sige, bye-bye. Sige. May message na kita. Okay. Alright. Alright, bye-bye. Naka-vlog na ako. Yan, ang bait-bait ni Yana Motovlog, no? Para siyang dahil siguro dahil bata pa talaga ang niya, soft spoken. Yan, so uwi na tayo. Bali, napakaswerte natin, no? Kanina during off cam nagkaroon tayo ng pagkakataong makakwentuhan si Boss Reed. So kahit na sandali lang yun, napaka malaman ng kwentuhan namin. So salamat Boss Reed sa mga tips na binigay mo, sa mga best practices na tinuro mo. Ayan, napakalaking tulong lalo na sa mga baguhang motovloggers na katulad ko. So, na-appreciate ko yung Boss Reed na tinutulungan mo kami mga baguhang motovloggers at sinasabi mo sa amin kung ano yung mga dapat naming iniiwasan or ano dapat ang ginagawa namin. Ayun, so ayan, very much appreciated talaga boss ang mga sinabi mo sa akin kanina nagkwentuhan tayo. Maraming salamat po Boss Reed at napagbigyan niyo ako na magpapirma ng helmet. At maraming salamat din kay Yana. Napakabait niya at nakapagpa-picture pa ako sa kanya. At may napag-usapan kami ni Yana, no? Siguro one of these days daw magyayaya siyang mag-collab ride, breakfast ride sa dito lang sa may NLEX, isa sa mga restaurant na siguro nagpapa-vlog sa kanya. At gawin lang daw natin mga breakfast ride kasama natin ng tropa ng Dominor 400 Kabalen. Yan, parang magbaback up kami sa kanya, parang bodyguard niya kami. Yan, so okay, medyo gabi na at hindi ko alam kung nakukuha pa ng ating GoPro ang kalsada. So hanggang dito na lang po muna mga kabalen at stay safe and God bless.